Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Pagbati po mula dito sa pambansang Dambana di San Antonio de Padua, dito sa bayan ng Pila, ang sentro ng debosyon kay San Antonio sa buong Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Lunes sa loob ng Ikalawang Linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Samahan niyo po kaming muli sa pang-araw-araw na pagninilay sa mga salita ng Diyos mula sa ating mabuting balita. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong araw ng Lunes sa loob ng Ikalawang Linggo sa Pasko ng Pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Ang mabuting balita po na ating pagninilayan ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ito po ay mula sa 3 kabanata, mga talata 1 hanggang 6. At ito po ay iugnay natin sa unang pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol, mga talata 23 hanggang 31. Pag-uusapan po natin ang isang napakagandang paksa para hindi lang pag-usapan kundi pagnilayan din. Ito po ay may kinalaman sa pagiging bagong nilalang. Ano ba ang kahulugan ng pagiging bagong nilalang? Sabi nga, kumilos ayon sa bulong ng Espiritu Santo at maging matapang na saksi sa katotohanan. Sa isang homily po, na minsang ibinahagi ni Pope Francis sa kanyang pagmimisa na may kaugnayan sa Ebanghelyo natin ngayon, meron po siyang binanggit na dalawang mahalagang puntos. The first point is about going along the paths of the Holy Spirit without compromises. The second point speaks about being a witness to the truth with courage and frankness. The Gospel speaks about being born again. And what does it mean really to be born again? Ito po ay palaging pinag-uusapan, nalutigit ng mga kapatid nating born again Christians, na kailangan maging born again ka daw para ikaw ay maligtas. Really, what does it mean to be born again? Actually, being born again is a process. It is actually a passage of mentality, a change of mind and heart. To be born again means to free oneself from the snares of worldliness and adhering to the freedom of the Spirit. Minsan na pong tinatuwa ni Pedro ang ating Panginoong Hesus. Not once, but 3 times. They say, no, hindi ko siya kasamahan. Hindi ko siya nakikilala. From being cold, Peter became bold in standing for Jesus. Katulad po ng sinasabi ngayon sa first reading, sa Gawa ng mga Apostol kung saan inilalarawan ang naging buhay ng mga unang Kristiyano, altigit ng mga alagad ng Panginoong Hesus. Saint Thomas was once a doubter and later became a strong believer and he never doubted again. Yun po yung pagiging born again. Mula sa lumang katayuan sa pagiging makasalanan, makikita natin yung transformation sa pagiging bagong nilalang ayon sa pagdikta at pagbulong ng Espiritu Santo na siyang sinusundan ng taong nagbabago.
In the course of time, makikita po natin ang naging pagbabago sa buhay po ng mga alagad. Specifically, ito pong si Pedro na binabanggit ko. Kaya sa ating first reading, siya po at ang asamang alagad na si Juan ay nagsabing, "We cannot but speak of what we have seen and heard." Hindi po namin pwedeng baguhin ang aming sinabi sapagkat kailangan naming sabihin kung ano ang aming nakita at kung ano ang aming narinig. At hindi po namin yung pinasisinungalingan sapagkat yon ang katotohanan. Kaya kahit po may pagbabanta sa kanilang buhay, hindi po sila natinag. Patuloy nilang ipinahayag ang katotohanan. In this context, Pope Francis said, the leaders, those religious leaders, want to enter negotiations in order to reach compromises. But the apostles do not want compromises. They have true courage. They have the frankness of the Spirit. It is a frankness that means speaking openly with courage about the truth. Si Nicodemo po ay isang Pariseyo. At alam naman natin na hindi maganda ang reputasyon ng mga Pariseyo sa kanilang relasyon kay Jesus. Sapagkat sila po yung mga nagtatangka at nagbabanta sa buhay ng ating Panginoong Jesus. But this Pharisee, Nicodemus, had dark moments in his life. He was in the dark hours of his life. Kaya sa po'y palihim, kapag gabi na pumupunta kay Jesus upang makipag-usap. And these dark hours or moments in his life led him to draw near to Jesus. Different from the dark hours of Judas Iscariot. Sapagkat si Judas Iscariot po, may mga dark moments din. Hindi niya matanggap yung bigat ng kanyang pagkakamali. Hindi niya matanggap na si Jesus ay kailangan dakpin at ang kanyang pagkakanulo ay hahantong sa pagkamatay ni Jesus sa krus. He could not forgive himself. He even thought that his sin was beyond forgiveness. That was the darkest hour or moment in the life of Judas Iscariot, to be in a very deep state of despair. Pero sa halip na lumapit kay Jesus, he went away. He distanced himself. He put himself away from Jesus and even from his friends. At siya po ay nagpatiwakal dahil nanatili siya sa kanyang guilt. Hindi lumapit kay Jesus upang humingi ng tawad. Thus, Jesus explained that it entailed a passage from one mentality to another kind of mentality. Mula sa pagiging makasalanan sa pagiging bagong nilalang. And so with much patience, with much love, sinagot niya ang mga tanong ni Nicodemo because he knew that Nicodemus was sincere in his desire to become a converted person, to be born again, according to the leading of the Spirit. You must be born anew. The wind blows where it wills, and you hear the sound of it, but you do not know whence it comes or whither it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. Tinatawag din po itong air of freedom. That is the willingness to go where the Holy Spirit leads you. Kaya hindi yung sarili mong susundin mo, kundi kung anong idinidikta ng Espiritu Santo. That is why it requires a lot of spiritual discernment for you to discover where God is leading you and where the Spirit is bringing you. Pagkilos ayon sa Espiritu. Kaya magkaroon nawa tayo ng tapang sa pagpapatotoo sa ating pananampalataya. The frankness of the Spirit, that is living our life according to the leadings of the Spirit, means concrete act of witnessing
to the concreteness of our faith. Because the contents of our creed or Catholic faith are not only ideals, they are concrete realities na kaya nating panghawakan. Jesus became flesh, and He is not only an idea na kailangan nating ipangaral, sapagkat si Kristo ay salita na naging tao. The concreteness of our faith should lead us to the frankness of the Spirit. Kaya hilingin natin na sa tulong ng Espiritu Santo na tayong lahat ay maging mga bagong nilalang, tahakin ang daan patungo sa pagbabago ng buhay. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po'y nakatulong ang pagdinilay na ito at pagpalain po tayong lahat ng Diyos.